Ang dami sa inyo nangungulit sa akin na gawan ko ng video about this one. The top camera smartphones for 2025. I know sobrang hirap gawin tong listahan na ito kasi ang daming candidates na pwede ko isama. But I'll just trim down to 3 device na nagamit ko personally na pwede ko sabihin sa inyo na the best of the best. Tara, simulan natin. Now, irarank na natin right now, then of course, pag-usapan natin along the way. Number 3 on my list would be the Oppo Find X8 Ultra. Currently, it's being priced at around 57,000 para sa kanya 12256. Then, the second one on my list would be the Vivo X200 Ultra. Ang kanya 12256 is currently priced at 60,000 pesos. And ang aking number 1 is the Xiaomi 15 Ultra. So bago kayo mag-react, i-explain naman natin yan, no? And yung Xiaomi 15 Ultra is the cheapest among the three, priced at around 54,000 pesos. And nung 11-11, bumaba siya as low as 52,000 pesos sa kanilang 12256. Now, lahat ng phones na ito, halimaw ang kanilang processor, Snapdragon 8 Elite, dahil halos magkasabayan sila lumabas. And lahat naman sila running under 15 and most likely it's running under 16 right now. Pagdating sa UI, kanya-kanyang taste, so I wouldn't really comment on that. Pero for me, yung pinaka-best experience is Origin OS sa Vivo X200 Ultra. Mas smooth, mas malinis siya, and mas vanilla Android feel based sa aking experience. Pagdating sa display, lahat naman sila maganda dahil may LTPO AMOLED display man sila lahat. And lahat naman sila kaya maglaro ng mga heavy games, AAA games dahil, well, it's a given with a Snapdragon 8 Elite. Kahit anong games patakboy mo dyan, kayang-kaya. Multitasking, video editing, and a lot more. So, hindi na natin pag-uusapan yun. So, right now, we'll focus ourselves on the cameras of these three phones. But before ako magpatuloy, magtataka kayo, no, kung bakit di ko sinama the phones like si iPhone 17 Pro Max, si Samsung Galaxy S25 Ultra, and si Huawei Pura 80 Ultra. Now, si Huawei Pura 80 Ultra, I wasn't able to get the chance to hold this phone to review. Si Pro lang nahawakan natin, no? But si Pro, of course, hindi siya deserving to be part of this list. Si Samsung S25 Ultra, I didn't really feel any improvement compared sa S24 Ultra. Maybe slight, pero hindi ko masyado ramdam. So, kaya wala siya dito sa top 3 natin. And si iPhone 17 Pro Max, well, probably kung nilagay ko sa listahan na ito, might be on the number 4. Kaya honorable mention sila. Now, quickly mention lang natin mga sensors nitong tatlong phone na ito. Si Oppo is being co-engineered with Hasselblad, alam naman natin. Pero this is probably yung kanilang last na. Kasi natapos na yung kanilang partnership with Hasselblad and right now they are using or collaborating with Detail Max. Pero actually, it's in-house na nila. Parang si Huawei X-Mage. Ang pinaka-main sensor ng Oppo Find X8 Ultra is using a Sony LYT900. Pagdating sa Vivo X200 Ultra, they're collaborating with Zeiss Optics. And ang gamit nilang main sensor is Sony LYT818. Samantala si Xiaomi, it's collaborated or co-engineered with Leica. And ang kanilang sensor is a Sony LYT900. Now, pagdating naman sa outdoor shot, pag pinagtabi-tabi mo mga camera, no? By the way guys, so, hindi ko naman siya nagawa ng side-by-side. I'm just showing you some photos na na-captured ko during my full review nito tatlong phone na ito. And masasabi ko naman sa inyo, okay, yung mga shots na nakuha natin on outdoor. Maganda, bright, and well, expected naman sharp ang mga photos. But if you pay a little bit more of a detail dito sa tatlo, mapapansin mo si Xiaomi captures more of the natural colors. Siguro, yung kanyang Leica Vibrant isn't as vibrant as you think it is. Pero pagdating sa Vivo X200 Ultra, medyo mas vibrant pa nga siya kaysa sa Leica Vibrant. Which, there are times sa akala mo sometimes it's a little bit overexposed. No? And pagdating naman kay Oppo Find X8 Ultra, there are times no, na medyo na-out of focus siya. On some rare occasion na napapansin ko, no? Sabi ko, teka, parang sumasabog ka ng details. Hindi siya ganun ka-sharp yung kanyang details. Now, that's based on my personal experience, kinukwento ko lang sa inyo. Now, pag-usapan naman natin ang indoor low light. Ang pinaka-best performing for me, it's a torn between si Xiaomi 15 Ultra and si Vivo X200 Ultra. Si Oppo kaya naman, no? But there are some times na parang medyo nag-underperform siya pag pinagtabi mo siya dito sa dalawang phone na ito. Pero kung it's, yun lang ang main daily driver mo, hindi mo siya mapapansin. There are times na medyo mas dim ang capture ni Oppo as compared dito sa dalawa. Itong dalawa kaya nila i-enhance, pagandahin yung surrounding if it's low light. There are times na mas pabor pa nga ako kay Vivo X200 Ultra pagdating
pagdating dito sa low light. But lahat sila kaya naman mag-perform. And pagdating naman sa selfie cameras, lahat naman sila kaya mag-perform. But pinakang gusto ko talaga dito, well, actually, hindi na natin dapat pinag-uusapan ng selfie cameras. Pero just for the sake of letting you know yung performance sa tatlong selfie cameras, personally, I like yung kay Vivo X200 Ultra. Now, pagdating naman sa zooming, lahat naman sila okay naman pagdating sa zooming. Pero pinaka-highlight talaga dito is kay Vivo X200 Ultra. Lahat naman sila kaya mag-zoom up to 120 times zoom. Pero pagdating sa sharpness ng zooming, I think pagdating sa AI, mas maganda yung mga picture na nakaka-capture ni Vivo X200 Ultra as compared dito sa dalawa. Ito ang sample from Xiaomi. Vivo. And Oppo. Kaya na mag-judge. Now, here's the fun part. Pagdating sa video recording, medyo iwan konti si Oppo. Si Oppo kaya mag-zoom up to 20 times zoom. Si Vivo kaya mag-up to 20 times zoom. And si Xiaomi kaya mag-up to 30 times zoom. Pero pagdating sa zooming, yung clarity ng zooming, pagdating sa mga concert videos, actually wala ako nakuha sa Oppo. Makikita natin, lalo na sa low light, video recording, if you're using si Xiaomi 15 Ultra on near na video, masasabi ko sa inyo guys na panalo kay Xiaomi 15 Ultra. Maganda ang pagka-capture niya, very cinematic, Yung kay Vivo, mapapansin mo, parang enhance yung kanyang brightness. Parang hindi mo siya feel na nasa concert ka. Yun yung feel ko dito sa Vivo X200 Ultra as compared kay Xiaomi 15 Ultra. Kay Oppo, wala akong masabi kasi hindi ko siya nadala sa concert. Pero in terms of zooming capability, pag malayo ang zoom, panalo si Vivo X200 Ultra kasi it gets the sharper na video if you're shooting longer range. Pero pag malapitan, mas maganda yung mga nakaka-capture ko sa Xiaomi 15 Ultra. Kay Oppo naman, here some samples. Okay naman siya, stable naman siya. Pero I think if I compare it dito sa dalawa, medyo iwan si Oppo Find X8 Ultra. Now guys, probably you're wondering kung bakit si Xiaomi 15 Ultra ang nilagay ko sa number 1 ko. One, it's because it's my daily driver. Wala namang bias to, kasi I've been using this one since the day na lumabas si Xiaomi 15 Ultra. Pero si Vivo X200 Ultra, I'm torn between these two. Kasi pareho naman sila maganda. The reason kung bakit mas pinili ko ang Xiaomi 15 Ultra is because si Vivo X200 Ultra tends to a bit overexpose yung mga photos na nakaka-capture ko. Lalo pagdating sa video, kahit night video, medyo nag-overexpose. Kaya medyo mas hindi ako pabor masyado kay Vivo X200 Ultra. Yun ang pinaka-criteria na pinapilihan ko. While si Xiaomi gets me the better and more natural na video as compared dito sa Vivo X200 Ultra. Hindi ko na sinasabi na sobrang far mile ang panalo ni Xiaomi kay Vivo X200 Ultra. It's just that personal preference, pansin ko mas maganda si Xiaomi 15 Ultra. Kaya mapapansin nyo most of the videos sa aking mga videos captured from the Xiaomi 15 Ultra. Pero ginamit ko rin naman si X200 Ultra as my daily driver. I definitely love it. And with the given photos sa mga nakikita natin kay Oppo Find X8 Ultra, medyo nagtataka ako kung bakit itong phone na ito was able to rank 1 sa DxO Mark. Given na some photos na pinicture ko using this phone, hindi ganun ka-sharp. And there are times na may mga out of focus na photos. Pero rare occasion naman siya. Pero kung pinagtabi mo dito sa dalawa, I would say na kung siguro nakahawa ko si Pura 80 Ultra, this phone might be just inside my top 5, hindi top 3. But sinabi ko sa inyo, itong list na ito is based sa aking experience, mga nahawakan ko and na-review natin. Therefore, nandito siya sa listahan. Pero nung nire-review ko si Find X8 Ultra, I really am questioning kung paano siya napadpad sa number 1 sa DxO Mark. Medyo katakataka na ang criteria ni DxO Mark. Hindi kaya contractor na rin sila? Now, if you find this list helpful sa mga naghanap ng mga flagship phone for this year, 2025, do feel free to click the link on the description box below or just simply click yung link na biglang lilitaw sa inyong screen para ma-purchase yun ng legit itong mga phones na ito. And all of them are China-ROM phones kasi hindi lumabas si 15 Ultra ni Xiaomi here in the Philippines, X200 Ultra, hindi rin siya naging globally available, and si Find X8 Ultra, masyadong mahal ang local variant niya. So, I'm recommending the China-ROM variant. So guys, it's all up to you, and kung na-feel nyo okay itong listahan na to, do feel free to share to your friends. And of course, in-encourage ko kayo mag-sub dito sa aking channel para hindi nyo mamisa ang mga listahan or rankings just like this one. So hanggang muli, magkita-kita ulit tayo sa aking next video. Peace out. And so, ako para si Richmond and you're watching Gadget Sidekick. What's up? Like and subscribe to my channel. Don't forget to hit that notification bell.
For one of my latest uploads, click nyo dito. And for one of my popular uploads, click here.